Magandang Sunday morning mga ka-online all over the Philippines and all over the world. Ako po si Cheryl Cosim, ang makakasama nyo tuwing alas 10 ng umaga every Sunday para sa isang talakayan ukol po sa kalusugan. At ano ang masasabi nito? Dito lamang po yan sa Creative Den Facebook page at YouTube channel. I-click na po ang like button, mag-subscribe, and don't forget to share para po sabay-sabay po tayong nakatutok sa mga payo at paalala na sasabihin ni Doc. This morning, tungkol po sa endometriosis ang ating discussion. I'm sure marami ang makaka-relate po dito sa ating pag-uusapan at may mga kakilala kayo, or mga kayo po mismo ay mayroon nitong kondisyon na ito. Kaya kapag sila po ay nagkakaroon, 'di ba, ng menstruation, mga kapatid, nako, talagang hindi sila makatayo o makabangon dahil sa sobrang sakit ng kanilang puson. Bakit nga ba ganito ang epekto? At ano pa ang pwedeng mangyari sa ating kalusugan ng mga babae kapag mayroong endometriosis? Magkakasama po natin ngayong umaga, isa po siyang OB-gynecologist, actually OB ko po siya, mula sa Metro North Medical Center and Hospital, Capital Medical Center, SDS Medical Center at VT Maternity Hospital, and also mula po sa Dr. Jesus Delgado Memorial Hospital. Kasama po natin Dr. Marie Michelle Dado. Good morning. Hi. Thank you for joining us. Yes, thank you for inviting me in. Ayan, Good morning. ang daming ospital. Ang dami mong pinapaanak. Hindi ba? Pero ayan, mga concern ng mga kababaihan. Ako mamaya may ko-consult na rin ako na I'm sure nakaka-relate yung mga katulad kong nasa perimenopausal stage. Kasi itong endometriosis, hindi ko alam kung mas nagiging prone yung katulad na edad ko. Pero may mga kikilala din ako, kagaya ko, may pinsan ako, magmula nung teenagers kami, pag dinadat na, nako, talagang hindi makatayo. So, sinasabi nila, Doc, di ba, isa sa mga dahilan ay endometriosis. Pero before we go to endometriosis, ano muna ba yung endometrium at ano ang role nito? Endometrium basically is yung lining sa loob ng matres na nangangapal every month in preparation for a possible pregnancy. So, yun, imaginein mo na lang ang matres parang avocado yan. Di ba? May laman, meron yung brownish na parang tissue na dumidikit sa buto. Ang endometrium, yun yung brown. So, nangangapal yan every month in preparation for a pregnancy. Pag merong fertilization, doon titira si baby sa endometrium. Pero pag wala, magbe-breakdown na itong tissue na to, tapos ito yung lalabas na menstruation. So, kailan masasabing may endometriosis na yung isang babae? Bakit nagkakaroon nito? Okay. Ang endometriosis basically muna, para alam nila kung anong endometriosis. Ito, every menstruation nga, bumababa yung mga cells na yan, di ba? As menses, as dugo, 80% of the time, yun ang bumababa. Pero may 15 to 20% na instead of bumababa siya as menstruation, umaakit siya, lumalabas siya sa fallopian tube. Tapos ang nangyayari, mag-i-implant yung endometrial cells na yon sa iba-ibang parte ng katawan ng babae, gaya ng ovaryo, yung fallopian tubes, yung uterus, pwedeng yung pantog, pwede yung mga intestines. Tapos itong mga endometrial cells na to, these are normal cells now in abnormal locations. Yun ang ibig sabihin ng endometriosis. So, entonces, kung ano siya, normal siyang cells, every month, ang nangyayari, ganun din. So, anong nangyayari sa loob ng matres? Mangangapal siya, tapos pag mag-mens na, dudugo din siya sa loob, thus causing the pain. Kumbaga, itong endometrial cells napupunta sa lugar na hindi dapat nandoon siya. Oo, yes. Yun ang endometriosis. So, normal endometrial cells in abnormal location. Dahil dapat nasa may endometrium lamang siya na lugar. Nasa loob lang ng matres. Dapat nasa loob lang siya ng matres. Pero pag may endometriosis ka, may mga endometrial cells na nasa labas ng matres. Kanina may mga nabanggit ka na lugar na karamihan nun ay pumupunta sa ibang parte ng reproductive system ng isang babae. Pero hanggang intestine, pwedeng umabot?
kung saan malapit na mga organs, pwede siyang mag-implant. So, pwedeng ovaries niya, sa surface ng uterus, pwedeng sa intestines, pwedeng sa bladder, kasi yung pantog natin nasa harap ng matres natin. Pwedeng sa rectum, kasi yung rectum nasa likod ng matres natin. So, malalapit lang yan. Kaya lang, meron ding mga cases, although hindi ganun ka-common, na sa mas malalayong lugar pa siya pumupunta because of lymphatic na sa bloodstream na transfer o kaya lymphatic drainage. So, yun yung mga tinatawag na talagang ang lalayo ng endometriosis. Minsan sa scar, yung pag nanganak ka ng normal, di ba merong tahi? Minsan merong mga endometrial implants doon. So, that's causing pain talaga. Yung endometrial cells na yon, pag napunta sa lugar na yon, nawawala din ba yun doon? Or nandun na lang siya nananatili? Kaya tuwing magkakaroon ng period, sumasakit? Tama ka, tama yon. Hindi siya nawawala. Usually, andun na siya. So, every month, may nagsa-cycle din siya. Dahil doon, kung kunyari nasa loob ng sand, dumudugo din siya, hindi dapat may dugo sa loob ng sand. Yeah. Yung dugo natin, dapat nasa arteries and veins lang natin, di ba? So, any fluid inside the abdominal cavity na dapat wala doon, it causes irritation na ang pakiramdam ng isang tao is pain, masakit. Yun yung dysmenorrhea. Yun yung dysmenorrhea na nararamdaman ng mga pasyente. Ganun pala yun, Akala ko, duduguin ka lang pag nasa loob ng matres mo. Pero pag itong endometrial cells, sumasabay din sa pagdudugo pag monthly period mo. Yes, so parang nagpi-period din siya. Kaya lang, yun nga, nasa labas siya ng matres. Kaya may mga pasyente na kung ang endometrial cells naandun sa scar nila, dun sa sugat nila, yung tahi nila dun sa, kunyari, normal delivery, masakit na masakit yung scar na yun every time nagme-menstruate. Bakit nakakarating o napupunta sa iba't ibang lugar o umaabot sa ibang lugar ang endometrial cells? Pwedeng sa bloodstream or pwedeng sa lymphatic drainage. Sa mga lymph nodes, lumilipat. Sa fluid sa body, pwedeng lumilipat. Walang explanation kung bakit gano'n? Walang explanation. Bloodstream. Sa bloodstream. Yun lang. Pero bakit hindi lahat nagiging gano'n? Pero sa ibang babae, nagkakaganon. Okay, may mga babae kasi na mas at risk to developing endometriosis. Number one, yung never nagkaanak. Never nagkaanak. Pasok ako dyan. Nag-menstruate ng maaga. Okay. Nag-menopause ng late. Pasok tayo dito, no? Nag-menopause ng late. Tapos pwedeng yung mga maiiksi ang cycles ng mga babae o kaya mahahaba ang time ng bleeding. So mas marami exposure to the bleeding. So mas prone to endometriosis. Tapos pwede rin na may mga anatomical problems na nagkukos ng mga harang. So hindi nagkakaroon ng problema sa drainage ng blood. Okay, Doc, yun yung mga risk factors, di ba? Pero Yes, yung iba, maaga pa lang, magmula nang nagkaroon sila ng period, meron na silang pain. Ganon ba yan? Anong edad usually ng babae karaniwang nagkakaroon ng endometriosis? Or any time pwedeng for the first 2 years ka nagkaroon, wala ka naman nararamdaman, tapos bigla na lang. Well, I don't even know if this is endometriosis. Alam ko, pasaway ako, kailangan kitang makita. Pero napansin ko, yung sobrang pain, I don't know if this is endometriosis, kaya nagkaka-dysmenorrhea, is ngayong nalamang akong nasa perimenopausal stage ako. Okay. Actually, endometriosis can happen anytime. Merong mga bata pa lang na after a couple of years from starting their menstruation, nagkakaroon na sila ng dysmenorrhea. Meron naman na swabing-swabe the whole time, tapos pagdating ng perimenopause, saka nagkakaroon ng mga pain. So, there are different explanations. Wala kasi actually specific na explanation talaga for endometriosis as of now. Ang number one nga, yung sinabi ko kaninang retrograde menstruation, yung talagang 80% lumalabas sa menses, may 20% na lumalabas sa abdominal cavity. Meron ding isang school of thought na sinasabing ang tawag din induction theory, may konting transformation na nangyayari sa loob ng katawan natin na
because of either hormones or the immune system na yung cells ng abdomen natin, yung peritoneal cells ng abdomen natin, nako-convert to endometrial cells. Or yung pag sa mga bata naman, parang ang tawag doon yung mga embryonic cells. Embryonic cells are basically the very young cells or baby cells siya, na meron ding theory na nagsabi na some of these cells are converted to endometrial cells and they implant in the whole abdominal cavity of a patient, thus cause endometriosis. Ang daming school of thoughts actually pa na hindi pa talaga, wala pa talagang sinasabing sure na cause ng endometriosis. Pero maraming mga speculation. So yun pala yun, mga ka-online, walang specific age na pinipili, kung kailan ka magde-develop ng endometriosis. Maraming pain ang mga babae pagdating sa reproductive system. Minsan nakakalito na, ano ba to, dysmenorrhea lang ba to, may endometriosis na ba ako, or what? Ano ang kaibahan? Ano yung mga sintomas na pwedeng magsuspetsa ng isang babae na posibleng endometriosis ito? Okay, kasi actually, the dysmenorrhea basically is parang endometriosis kind of pain talaga siya. So, common yun, premenstrual pain, masakit ang puson, nagka-cramp, may bloating ka, okay. Pero ang sa endometriosis, pwede kasing may mga kasama pa siyang ibang symptoms like alternating diarrhea and constipation while you have your menses. May mga babaeng ganun, di ba, na feeling mo bloated mo, tapos nagda-diarrhea ka, tapos mamaya constipated ka naman. Kasi baka may implant sa intestine. So, nagko-contract, nagbe-bleed, irritation, ang pinaka-symptoms mo is what do you call this, nagda-diarrhea ka. Ang problema lang kasi it's really very hard to distinguish whether lang siya, talagang dysmenorrhea lang siya, or talagang endometriosis na ang problema. The only way we're going to find out is if you consult a doctor at gumawa tayo ng mga certain lab tests para malaman natin, like your ultrasound, magpa-pelvic exam. But pag may endometriosis ka, aside from menstrual pain, minsan may mga pain ka on sa likod. Yes, back pain. Pag nagpupupo ka, masakit. Pag nagko-contact, minsan masakit. May mga natatamaan na masakit na part. Pag nag-contact. So, madaming klaseng pains eh. So, ang problema is it's all not specific. So, ang pinakamaganda, pag nababother ka na itong pain na to at alam mo yung debilitating na siya, ibig sabihin na na-affect na ang buhay mo. Every month, pag meron kang menses, nakahiga ka lang, hindi ka nagtatrabaho, hindi na tama yun eh. So, pag ganun, dapat magpakonsulta ka na para makagawa tayo ng ultrasound at lahat. Okay. Maliban po dun sa may pain ka during your cycle, yung pain or pangangawit ng likod mo, nagsisimula ba yan when you're about to get your period? Napapansin ba yan, Doc? May kasama din ba yung, at saka yung pain sa pag-poop, kahit na it's during your period and medyo a little after, and the parang may okay, yung pagtatalik during the period, hindi naman siguro ginagawa yun ng mga tao, pero kasi kung may implants, may endometriotic implants, pag nag-contact, may natatamaan yung partner. Kahit walang period, di ba? Kahit walang period. Pero yung diarrhea, yung constipation, it's more related to closer to the period, yung pain doon. Yung pain ng mas closer to the period. Although, kung andun na yung implant, kahit wala ng period, may pain na. Kaya nga, non-specific talaga eh. Basta pag may pain, na talagang it's very bothersome, na talagang medyo naapektuhan na yung daily living mo, mas maigi kung magpa-check up ka na talaga. Namamana ba to? Endometriosis, Doc? Lahi-lahi ba yan? Wala rin study that shows na namamana siya, but the thing is kasi, it's hormones, and minsan, it's in the family, may mga certain, parang kumbaga patterns of hormonal production, then pwede. Actually, kaya lang kung nakikita mo, ako sa practice ko mismo, nakikita ko na magkakapatid, lahat sila may endometriosis. Meron naman isa na severe yung endometriosis, yung isa, the rest of the family wala. So, walang masyadong
weight yung family, yung mana-mana. Dok, ulitin lamang natin para klaro, isa-isahin natin muli yung mga risk factors ng endometriosis. Okay. What do you call it? Pag never ka nagkaanak. Okay? Early yung menarche mo or early ka nagka-menses. Okay? Which is parang 9 years old, 10 years old nagka-menses ka na. Okay? Late yung menopause. Kasi ang endometriosis, hormonal. Okay? So it's related to your estrogen and your progesterone. So the longer you are having menstruation, the more you are at risk. Okay. So the longer your period is at risk ka din. Okay. So yun mga yun. Tapos ang risk factors yung pag may surgery or whatever, tapos meron ka na talagang implant, tapos nailagay yun dun sa scar mo, yun, pwede ka rin magkaroon ng endometriosis. At sabi niyo po, pinakamaganda dito, magpa-test. May mga lab test, may mga pwedeng gawin. Ano-ano yung pagdadaanan to confirm na this is endometriosis? Alright, okay. Number 1, of course, we have to do our pelvic exam. Mag-i-examine kami, meron kami hahanapin dyan. Usually, pag severe ang endometriosis, may mga nakakapakan dyan pag nag-IT kami. Okay? So pelvic exam is very important. We have to examine you. Next, we request for ultrasound. So, either a transvaginal ultrasound if you're sexually active, but if you're not yet sexually active, pwedeng transrectal ultrasound. We can actually, if mahirap makita sa ultrasound, pwede kami mag-request ng MRI. And then final, yung talagang picture makikita namin, laparoscopy. So marami din pwedeng kailangan pagdaanan, Dok? Ngayon, meron pong mga babae na kaya nila natitiis. Parang bahagi na ng tuwing magkaka-period sila, sanay na sila. Pero sabi nyo nga, Dok, meron yung talagang hindi na makagalaw, hindi na makatayo, nakaka-apekto na sa kanilang regular na gawain. Ano po ang posibleng komplikasyon ng endometriosis pag hindi ito na-catch or hindi natugunan? Alright, okay. Number 1 na magiging problema ng mga babae, pwede magkaroon ng infertility. Mahirapan magbuntis. Okay? I think 1/3 to 1/2 of women who have endometriosis may have difficulty in getting pregnant. So malaking percentage yun. Almost 30%, diba, to 50%. Tapos pwede ka magkaroon ng adhesions. Ano yung mga adhesions? Pag nagbe-bleed sa labas ng matres, irritation yung blood, and then this actually causes formation of fibrous tissue. So nangangapal yung mga nalalagyan ng dugo. So ang reaction nun, mangangapal siya, magdidikit-dikit ang mga organs. So it actually aggravates the pain. Tapos further infertility. Isa pa, pwede sabi nila cancer, although hindi naman ganun kataas yung chance ng ovarian cancer when you have endometriosis. Kaya lang, nagbabantay talaga tayo. But the 2 most common problems is infertility and adhesion. Ay, tapos sabi nyo nga, hindi pa naman, wala pang studies on na maaaring mauwi sa cancer. Pero nandun ba, pero pwedeng maka-increase ng risk of developing? Yes. Ovarian cancer and adenocarcinoma of the endometrium, of the uterus. And once confirmed, Doc, okay, kasi sabi nyo nga, kailangan yan makita, yung picture kung nasaan ba, saang bahagi. Kasi sabi nyo, hindi lang naman sa reproductive system yan maaaring kumapit itong endometrial cells. Pwedeng sa iba. Paano ang gamutan, Doc? May mga iba-ibang ways na pwedeng gamutin ang endometriosis. Pwede, ang pinaka-simple is pain management. So, pwede ka mag-take ng NSAIDs like your ibuprofen or naproxen sodium. So, pwede yan every month. Pag mag-mens ka na, pwede ka na mag-take ng pain reliever. Okay? So, pain management. Next is pwedeng, since it's because of the hormones, i-regulate natin yung hormones. How do we do this? By giving you oral contraceptive pills. You can either do cyclic or continuous na management. Meron din actually pill ngayon that's available in the market now that's specific for endometriosis kind of pain.
So, meron siya, may kamahalan siya, but it's very, very effective. Okay? Third, pwedeng injection. Pababagsakin natin yung hormone, ang tawag dito mga GnRH agonist or antagonist. So, gagawin kang parang almost menopause. So, walang hormones ngayon na magkukause actually ng cyclic changes sa endometrium. So, mawawala yung pain, diba? Meron din naman na yung mga progestin therapy. Sa lahat hormones, may IUD ngayon na ilinalagay to actually control both bleeding and pain. So, that can actually help. So, maraming mga treatments. So, now, kasi ang treatment ng endometriosis, dun muna tayo sa conservative. So, medical muna tayo. Now, pag nag 6 months ka na ganun, walang talagang relief, that's when we start considering surgery. So, preferred surgery is laparoscopy more than laparotomy. Laparotomy is i-open ka talaga. Ang laparoscopy, may camera lang na i-insert sa loob, so maliit na incision, tapos may camera, tapos sisilipin lang sa loob. Tapos, kung merong mga implants, pwedeng sunugin or pwedeng tanggalin kung merong endometrioma or yung endometriosis na nasa ovary. At yun ay maa-address na yung pain na nararamdaman? It's not actually 100% na matatanggal yung pain. But yun na nga, what's very important is dapat ang regular checkup with your gynecologist, very important yun kasi kailangan bantayan yung response ng isang pasyente to all the medications. Yung laparoscopy, since hormonal nga to yung, as long as you're in the reproductive age, kahit na kunyari masunog na natin lahat ng implants, pwede pa rin siyang mag-refer. Dahil hormones na pa, so tuloy-tuloy, it's a vicious cycle. So talagang medyo matagal na gamutan. It's a very complicated disease actually. Lalo na no, pag gusto pa nung isang babae na magkaanak. At ito ay, sabi nyo nga, medyo mataas, 30% na posibleng maging infertile ang isang babae by 30% because of endometriosis. Pero dun sa mga katulad ko, na hindi na concerned, alam na nasa perimenopausal na, pero magde-develop pa ng endometriosis, ano yung dadaanin na lang natin sa gamot? Yeah, most probably kasi meron ka ng implants before, but hindi siya masyado nagmamanifest ng pain. Kaya hindi mo napansin. With you, pwede namang gamot lang. You don't have to undergo surgery naman agad. So, pwede naman tayo. Actually, if kaya ng pain reliever lang, cyclic na every month, pain reliever ka lang, kung kayang ganun, pwede naman eh. Meron ng mga, yung mga home remedies, like pwede kang mag-hot compress, you drink warm water, acupuncture can actually help. Pero syempre, at the end of the day, we need to control the hormones, so we have to give medications talaga. Doc, bago natin ipagpatuloy yung ating discussion, may katanungan ng ating vlogger at content creator sa YouTube na si Krisha Oy. Hi Doc, nakakatulong ba ang warm compress kapag sumasakit ang puson mo dahil sa dysmenorrhea? Alright, Krisha, as I said kanina, yung paglalagay ng heat pads or warm compress can actually help relax the pelvic muscles and reduce the cramps. So yes, pwede mong gawin yan. Maraming salamat sa iyo, Krisha, for that question. Dok, ako rin may katanungan, paano kung umabot sa punto na dinaan na natin sa gamutan, wala pa rin nangyari, yung surgery na sinasabi nyo na laparoscopy, hindi pa rin nag-work. Meron pa bang pwede na talagang, kasi hindi biro yun, buwan-buwan kang talagang namamalipit sa sakit? Actually, merong mga severe cases na nag-hysterectomy na kami. Although it's not recommended na treatment. Hysterectomy is not a recommended treatment for endometriosis. Kaya lang kung talagang wala na, we're pushed to the wall, wala nang nagagawa, hindi nag-work ang medicines, kahit yung laparoscopy, na tinignan na yung mga implants, tinanggal na yung mga implants, but despite that, yung recurrence ng pain or yung tuloy-tuloy na pain, then I've had actually several patients na talaga who opted for hysterectomy na. So, pwede. Kaya lang, you really have to discuss it with your doctor. With your doctor. And kailangan talagang pag-isipan nyo mabuti. Kasi when you say hysterectomy, abay, hindi na ho kayo talaga magkakaanak nun.
oo, wala na talaga. Tanggal lahat yun. Okay, maraming salamat for joining us, Doc Michelle. Before we let you go, siguro huling paalala sa ating mga ka-online. Very, very important talaga na pag may pain at affected ng ang daily living nyo, it's the doctor. Do not self-medicate kasi ang mga gamot, ang gamutan nito is medyo komplikado. So, the earlier we diagnose the endometriosis, the earlier we can actually solve it, and then we can actually prevent problems from happening. So with that, I hope you all stay safe, and thank you very much for inviting me. Dr. Marie Michelle Dado, thank you so much for joining us, Doc Mitch. Thank you very much for inviting me. Thank you. O mga ka-online, next Sunday, all about allergic rhinitis ang ating pong pag-uusapan. Hanggang sa susunod na Sunday, mga ka-online, dito lamang po sa Creative Den Facebook page at YouTube channel. Enjoy the rest of the day. Ingat po!